Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my channel. Ay ang gabi guys, maghilot na po ko karon kay Madam Beautiful. Ayan, Madam Beautiful ng buhay ko. Ayan, kay yang ubo way ayo-ayo. No niya hagal-hal, grabe ka sus parte na yung ubong nga di mo gawas ang klima. So grabe panungot sa likod, ubo way ayo-ayo. So ayan, naghilot ko guys. So shout out po sa kuha mga regular viewers. Huwag labi na gyud sa karon lang gyud nakakitaan ninyo video. Kung karon lang nakakita ninyo, God bless po. Please subscribe, i-click lang bell button para updated kasi gina-upload ko taglaw, comment, like, and share. Comment lang mo guys kung naman mga pangutana, kabayin sa inyo pamatis kalawasan nga ang karon wala gyud ang ay abangan nato si Madam Mamayo. Siyempre inabanan sa pag-ampos Ginoo. O siyempre karang mo dool diri sa kuha maningkamot ang Mamayo mo. Photo sa kung mahimo guys. So ayan. Go shout out po sa top 3 countries viewers. Number 3 United States, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat. Shout out po sa lahat mga OFW. Ayan, mag-hello to go guys. Shout out po sa kuha mga subscribers sa YouTube channel. Nabi guys. Wala na plus madam.
klase mo ito? Eskwelahan. Kapiton ka?